welcome back to my channel. This is the Mirma channel. And look guys, today we're going to be featuring Ben's Burjer. This is a special burger here in Mandaluyong. So we're not anymore in Malabon. We're here now in Quezon City. And because we're in Quezon City, I have a very special guest. Can you guys guess who? Dun, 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 dun. Come on over! Hello. Hi! So, guys, alam niyo naman, sinabi niya, nag-promise siya na never siya magpapakita sa camera. Dito ka. Ayaw mo ba akong katabi? Ayan, okay. So, you guys, this is my husband, Chino. Say hi. Nagpagupit pa siya para dito. As you can see, very shiny and clean. So today, ano bang gagawin natin? Kakain tayo ng burger. Na-feature na ba ito sa Let's Eat Pare? Hindi ko alam eh. Okay, we have to research kung na-feature ito sa Let's Eat Pare. Pero this was a sponsor. O di ba? 54 subscribers, tapos may sponsor na tayo. Really love your own nga, di ba? May mga mabubuti tayong kamag-anak na nagsasponsor ng mga kakainin natin para sa mukbang na to. Siya ay si Torny, si Ninang Torny. Hindi na namin sasabihin ang kanyang pangalan. Dahil siya ay ano ba? Malapit na siya maging mayor sa Grabe, hindi. So, si Ninang Torny, thank you so much for sponsoring this mountainous load of cheeseburger. Burjer. Okay. Wrong spelling ka. Burjer. Cheeseburger. Oo, galing to sa Mandaluyong, sa may Barangka. Tama ba? Barangka, oo. Malapit siya sa... Likod ng McDonald's. Likod ba? Tapat? Likod ng McDonald's. Basta sa may Barangka Drive. Address. So, may address. ay, ayun pala yung address. 451 Barangka Drive, Mandaluyong City. Yes. I'm very familiar with this place. At saka sa driving range, Wakwak Golf and Country Club. Diba? Meron din sa Wakwak, sa Golf Club, ay sa Country Club. Level up na to. Dati, wala naman sila nung ganitong box. Oo nga. At pwede daw kayo magpa-deliver. Ito po yung delivery number. Basta reachable siguro, I think. Mandaluyong area. 5349939. So, ito na. Hahatulan na natin dahil I think, sabi dyan ni Chino, nakakain na daw ako ng Ben's Burger. Pero, tingnan looks a natin. bit better now. No? Okay. So, ngayon, nag-upgrade na daw sila dahil maganda na yung kanilang wrapper. Makikita nyo, meron na nakasulat na Ben's Burger, yung logo. Ayan. So, meron din... ba? Yes, pwede na ako kumuha. So, doon ako sa may mayo kasi sayang. Oo, doon ako sa walang mayo. Kailangan ba natin ng ketchup? Hindi kailangan. Kainin As natin is. as is para masabi natin. Ito may mayo ako. Okay. So guys, ito yung itsura niya. So yung bread niya, ganito yung itsura. So, maganda yung size niya, as you can see. So, para siyang solo, talagang perfect for your merienda needs. So, may burger. How much is ganito? 80 pesos. So, 80 pesos ang isa. Pero makikita nyo, makapal yung patty niya. So, hindi siya yung parang ibang... Hindi siya parang iba na... Sobrang nipis. Unang kagat, tinapay lang. Tinapay at saka dressing. So, makikita nyo doon isang buong cheese yung nasa loob ng burger. Kagat na. Kagat Okay, na. game. Yeah. No. Sarap siya, malasa. No? Siguro mas juicy siya kung bagong luto. No? Pero, Sarap. mas masarap siya kaysa dun sa mga Naman. buy one, take one. Naman. Tsaka, comparable. Yung ba din i-gilera doon? Kasi Hindi, iba. tsaka, ako mas gusto ko to kaysa dun sa mga champ. Diba? Yung lasa niya. Tsaka masarap yung cheese niya. Kailan yung part 2 nito? Pag part 2 ba mas maraming burger yun? Hindi Ano pa bang products na? May fries din siya, ba? May french fries, Meron meron. silang ibang kinds. Ibang kinds ng burger. Yeah. So, kung naghanap kayo ng chill out place for your barkada, tapos you happen to stop. Meron lang. Meron lang. Nasa Mandaluyong area kayo. Or nasa Wakwak area. You can definitely
From the tunnel, dire-diretso lang siya. Tapos sa likod lang siya ng McDo. Makapal guys yung patty. Yeah. As in, makikita mo mas makapal yung patty kaysa dun sa tinapay. I would suggest to eat it ng habang mainit. Mas masarap siya. Definitely. Pero, as is, masarap siya. Di ba guys, usually pagka sinabi mo Mandaluyong, ano yung unang pumapasok? Loob or labas. Oh, loob or labas, di ba? Ngayon, dapat pagka sinabi Mandaluyong, burger? Anong burger? Ben's Burger o Burjer? Pag siyang Burjer, isa lang yun. Sikat to sa mga taga-Mandaluyong kasi gusto-gusto talaga ng mga taga-Mandaluyong to. Naalala ko si Jessie, yung contractor na may mga projects sa Mandaluyong. Talagang nire-recommend niya yung Ben's Burger. Masarap daw to. Gusto na tawagin niyo. And upgrade siya ngayon. Dati mas manipis yung patty namin. Kumapal. Pero alam mo, masaya sana kung merong halimbawa kamatis or kahit yung basic na cheeseburger. That's because you're thinking about the American burger. Oo nga. Yun na Pero nga. kung Oo nga pala Filipino Filipino. Yan ang Filipino merienda. Sabagay. Tsaka yung bread niya, very Filipino din. So, close to ano. That's pandesal. Pandesal. O kaya ganun yung texture niya. Okay. Kala ko monday. No, that's pandesal. Pandesal. So kasama yun dun sa recipe niya na special na pandesal style yung tinapay. Yeah. Hindi na namin ito nilagyan ng ketchup kahit ano as is. So masarap siya. So makita Siyempre nyo hindi ang dami bawal namin. maglagay ng ketchup, pwede kang humingi ng ketchup. Oo nga, pero para lang makuha natin yung totoong lasa niya. Unadulterated taste. Parang po kaya. Oo. Huwag po kayo mag-alala. Madami po kami Hindi dito sa namin bahay. ubusin. Hindi po namin ito uubusin. We believe in sharing is caring. Doon ako sa may mayo, kasi yung may mayo. Ako okay lang may mayo. Ito wala. Yeah. Adjust ko lang ha. Anong ginawa mo? In-adjust mo sa gitna. So, makikita nyo, di ba, kumain kami kanina, consistent. Yung size ng patty, yung size ng cheese, mas malaki sa tinapay. Kung walang consistent ketchup, siya. ha? Sige. Wala tang tomato ketchup. Banana lang. Banana ketchup, oh. Fix. Ano, Ikaw din ba ketchup? wait lang. Nag-stop na. Stitch mo na lang. Stitch to. Okay, so kumuha kami ng sauce ngayon. So, but may pickles ka. O sige. Sabihin mo kanina yung mga sauce na kinuha mo. Mayroong barbecue sauce. There's this place in Subic na rib place. You remember? They sell their own sauce. So we're gonna try it with the Ay, what's the burger. name of the place? Para siyang malaking American American restaurant. restaurant siya na ribs. Na puro ribs yung feature nila. So we're gonna try it with the burger. And then there's ketchup. hot Ketchup, sauce. extra rich banana ketchup by Del Monte. And this is hot sauce from... Tapatio. Okay, Tapatio. Yay, my favorite. Woohoo! Okay. So let's try it. I'm gonna try it with Tapatio first. Uy, grabe, sarap. Ay, shucks. Natulo. Oop. Tapatio ba talaga siya? Tapatio. Mahap. Ayan. Oop. Tumulo. Careful, dessert. It's okay. May paglaba. Maganda sa sauce na hindi mo overpower yung burger. Nandun pa rin yung lasa. Masarap talaga yung burger. Ketchup. Halo-halo na yung sauce. Guys, hindi namin sinasabi masarap kasi libre ha. Hindi naman yung may-ari ng libre sa amin. Mayroon lang kumakain sa Ben's Burger na kamag-anak. Na sabi niya, try daw namin yung Ben's Burger. Oh. Pagkain yung Sana magkaroon ng
branch dito sa QC. Or, sana meron din silang parang Franchise. franchise. Yeah. Hindi franchise. Ang tawag dito, yung dito sa sauce. Para mag-add I'm ka saying the burger. on the burger. Mm. Yung sauce ng Subic, okay na, doon na lang siya sa Subic kasi pasyal na yun eh. Kaya lang tayo, hindi naman tayo mamamasyal sa Mandaluyong eh. So parang, ang hirap puntahan ng Ben's Burger kapag so, Huwag ka mag-alala. malay mo, magkaroon. Huwag ka mag-alala. Dadalawin kita sa Mandaluyong. Baka ikaw ang dalawin doon. Baka may mag-franchise. Baka natin. Baka makasal ko si Jerry. Sarap. There's really no way of eating a very nice burger na neatly. Has to be very sloppy talaga. Messy talaga burger. Yeah. Actually, Huwag kayo maiinis pag gano'n. It's a messy food talaga. wag lang sa shirt. Tama. I think one more. Mm-hmm. The one without mayo. So, baka sabihin nila ako yung malakas kumain. In all fairness sa akin, mas malakas talaga siya kumain sa akin. I can eat more than... Well, Twice. ngayon na lang because Twice. I'm breastfeeding. Before, I didn't used to eat that much. No? Twice as much. Before, hindi na. Ngayon lang. Mm. Before, when I didn't have Mikael yet, hindi pa ganun kalakas kumain. Pero now, Hinahanap lang niya yung walang mayo kasi she doesn't need mayo. pero now talagang, grabe. I eat a lot. Mm. As in more than him. Yeah. So, ano-ano ba yung mga kinakain ko na mas madami sa'yo? Pizza. Ah, yeah, pizza. Oh my gosh. You know the SNR pizza? I can eat the entire thing, but I don't want to. I can, but I don't want to. Mm. So, yung next na invite namin si Boog, sila Pedro. Ay, oo nga. That would be fun. Yeah. Eh, gusto nila cook-off eh. Hindi na talo kayo sa amin. Matalo. Saan kayo magluto yung mga boys? Wife versus husband. Yeah. Or wife or girlfriend versus husband. Dito mo na lang. Diba? Mhm. Mm-hmm. See, hindi masasayang yung box, pwede paglagay ng kung ano-ano. Actually, maganda yung box nila. Ah. Pwede So, save. kung halimbawa, pwede kayong ma-take out, naka-box siya. Pwede, hindi siya mapipipi. So, maganda rin yung paper nila. Kaya yung packaging. number, yung ano. Yeah. Number and all. Okay. So, So, kung maghanap kayo ng local burger joints, kasi syempre, diba, I always try to feature mga local markets, local eats. Kung naghahanap din naman kayo ng local burger, you guys can try this. sa pa ba ako? Ewan ko sa'yo. May laro ako eh. Oo nga, may laro ka. Huwag nga baka. Baka hindi ko na kayahan, masuka na ako mamaya. Oo nga. Hindi ka maka 22 Pero, points. titirahan nila ako mamaya mga dalawa. Late na yun. Okay lang, no problem. So, all in all, rate natin. Okay, sige. Gawin Okay. natin, ilan yung ginawa ng ano? Highest yung 10. So, No, let's parang, ano ba to? Let's make it easier to understand. Kasi Okay. masyadong mahaba yung range ng 1 to 10. So, 1 to 5. Oh, sige, 1 to 1 to 5. Simulan na sa bread, sa patty, sa overall quality. Tandaan nyo, ano to ha, this is like a Filipino burger. Hindi namin siya ikukumpara sa American burger. So, lahat ng mga Filipino So, we can burgers. rate it na i-compare natin siya for, let's say, Fridays. Oo, syempre, iba naman yun. Ibang level hindi yun. level yung field. Oo. No, so, at least, let's rate it accordingly sa pagiging Filipino recipe burger. Oo. So, sa Okay. taste, yun yung ano. So, bread, patty, overall taste. O, sige. Ah, Okay. So, ikaw muna. sige. So, bread. Okay. Just because hindi natin nakain ng mainit. Okay. So,
And then, knowing na pandesal yung style niya. So, I give it around 3.5 to 4. Okay. Para at least fair. Kasi hindi natin siya nakain ng mainit. Sige. So, patty, overall, 4.5. Okay. Okay. Taste, 5. 5. 5. 5. So, 3.5. 4.5. 4.5. So, that's 8. 8 plus 5. Plus 5 is 8 plus 5, 13. O, divided by 5. Hindi. 13 over 15. 13 over 15. Yeah. Okay. So, 13 over 15, not bad. Okay. Not bad. Ako naman. It's actually really good. Kasi, Yeah, ako naman, that's above average. It's like, Yeah, complete natin ko ilang percent ang 13.5. yeah. Na-apply ang kanyang mga pinag-aaralan Statistics. sa buhay. May statistics ako ngayon eh. So, ako naman, sige, rate natin. Ano yung una mo ni-rate yung tinapay? Tinapay. Okay. Ako yung tinapay, ang rate ko sa kanya, well, ini-imagine ko siyang mainit. I think mas masarap nga siya na mainit. Pero, ang rating ko sa kanya ay 3 kasi namimiss ko yung talagang pagiging pandesal niya. Kala ko talaga nung una monay siya. Well, 87%. 87%. So, yung akin 3 yung sa tinapay. Tapos natuwa ako dun sa cheese kasi yung cheese niya hindi siya yung hinati lang sa apat. Isang buong square siya na cheese. So, talagang cheeseburger siya. Hindi siya cheese-cheesean lang na, ay, nasan ba yung cheese dito? Okay. So, in every bite may cheese tayo. Every bite may patty rin. Every bite may patty rin. At yung patty niya, okay. Doon tayo sa patty. Yung, ano ba yung rate mo? Yung patty, bread patty and then overall. Okay. So, yung patty, syempre kasama doon yung cheese. Gusto ko siyang bigyan ng 4.5. So, 4. Bakit 4.5? Yan. Kasi 4.5 dahil medyo maalat lang. Masarap siya, malasang-malasa. Pero medyo naalatan lang ako ng konti. Even without nung sauce. So, yun. And then, yung overall niya, 5. Okay. Bibigyan ko siya ng 5. Kumpara, guys, remember, we're only comparing this to local burgers. Hindi kasama yung mga high-end burgers. So, 5 siya. Very decent, pati yung kalagay lang. So, overall score natin is 25.5 over 30 divided by 30 is 85%. 85%. Not bad. So, guys, if you're looking for a burger, overall value for money pala. Value, ayaw nga, hindi natin nasama. Hindi, wag na natin sama. Pero, what do you think? It's 80 pesos for the taste, for the size? Akin, okay lang yung 80 pesos. Na sa akin, hindi ka nalugi. Oo. So, sa akin, you get what you pay for. You get what you pay for. Hindi, tsaka, dun lang tayo. Kung ikukumpara nyo talaga, I'd like to go back dun sa size talaga ng patty. Yun lang. Hindi siya manipis. Makapal siya. So, at saka, hindi siya puro extender. So, yun yung isang napakamalaking factor kung bakit binigyan ko siya ng magandang So, you give it, like, rate it 5 points. Overall value for money. Yeah. I'd rate it, yeah. I would say 4, 4.5. Okay. Not bad. Mas kuripot. Well, kuripot kasi ko. So, sa'yo, 5. Yes. Yeah. I'd go back to it. Like, I'd go back and buy from it. Or pa-deliver. Pag meron ng branch sa PC. We never know. But for now, dadayuhin na lang natin siya sa Wakmak Golf Country Club or sa Barangka. Hello, people of Barangka. So, with that, guys, you're extra. Yes, so thank you so much for guesting with me. Thank you very much for Thank having you me. for breaking your promise na hindi ka mag-appear on camera. So Sabi ko lang naman, kakain lang naman ako eh. Oo nga, pero hopefully next time. Kung may pagkain pa ulit, why not? Oo nga. Well, part din naman to ng bucket list ko. So guys, remember this video collection is all about my bucket list. So a bucket list would be to have a mukbang with you and you have just fulfilled that. High five! So si Mikael naman. So, next time, sana kasama natin yung mga iba nating friends. Sila Bug, sila Pedro. Si Attorney. Torny. For sure, makikilala siya pero hindi nyo malalaman na siya. Pero guys, she's single and ready to mingle. Yeah. Yun lang ang sasabihin namin sa iyo. So, if you guys would like to get to know her, please comment down below. And make sure if you like this video and all the other videos on the Mirma channel, hit that subscribe button. And of course, click that bell button for your notifications. Thank you so much. Thanks for guesting. Bye!